sila time. In fact, wala na sila time sa pag-evangelize sa iyang mga loved ones, yung mga sons-in-law. Wala na sila time tungkol kay na-busy na sila. That's why, through Abraham, nag-continue ng Ginoo kang Abraham, nga iyang i-destroy kana siya na syudad tungkol sa wickedness, and naari ko sila. That's why, bargain siya sa Ginoo nga kung possible nga dili kadladong na siya na syudad kaya naari ko sila. Bakit kay sila ay na victim po na involved sa worldliness. That's why i-judge na po siya na syudad. But ang masave lang ay ang pamilya nila. But nagiging kaswal po hapon niya na asawa tungkol sa worldliness. That's why we Christians, we should be reminded that sa panahon na karon, we should remain faithful sa pagkakalakad sa Ginoo. Amen. Paso niya, muabot ang Ginoo nga wala ka makapanganda sa atong pagkakalakad sa Ginoo, nga busy na ta sa kalibutan. Of course, if you are saved, you are eternally saved, but ang apektado na ay ang atong rewards. And kung sa mga ito na wala kay rewards, okay? So, mga na most Christians today are wala educate na kung saan ay mahitabo sa mga Christians na wala reward. Of course, at makahitaw niya ay dili na to reign in Christ sa millennium. That's why we should be faithful this time tungkol kay pagkabot sa rapture, sa judgment of Christ, kung sunog ang ating mga works in terms of our service, and judge sa Ginoo ang ating mga service, not our sin. Kung kaya ang ating mga sin ay settled na siya, judge sa Ginoo ang ating mga service, ang ating mga works, kung masunod ang ating mga works, then what tayo rewards, and kung what tayo rewards sa millennium, sa 1,000 years reign of Christ here on earth, ay dito ka makareign in Christ, and our portion will be with the unbelievers. Say, reserve ka ng Kristo for 1,000 years. And take note, 1,000 years is not easy. So, dito kung ganito maka-endure for 1 year na faithful sa pagkamalagad sa Ginoo. I don't know kung naabas ito habang naka-perfect na 1 year na wala absent. Just ang 2013, within makarecall ka ba from January of 2013 until sa January of 2014, makailan ka ba na wala may absent sa pagpangalagad sa Ginoo? So, you would say, kung natin mga absences, therefore, it's very hard na mga langit ta for 1,000 years sa millennium. That's why, kinahanglan ta karon chance na to na manikamang ka para makareign ka with Christ in the millennium. But because of worldliness, mao siya ang nakabungkag, nakadestroy sa ato nga ginaasam-asam nga rewards sa judgment seat of Christ. Ano man nga nagiging worldly si Mrs. Clutch because wala siya time sa Ginoo na analak sa negosyo. According sa verse 3 na ang tao ay busy, negosyo, or makita na siguro, makapir siguro sila lang, pwede na sila ay business dito, o sa mga kabisihan, na wala na sila time na maguna sa Ginoo. The affection of busy sila. May affection na ano sa butang sa kalibutan. Wala na again, paguna-una sa Ginoo. Colossians 3 verse number 1. And maybe victimized ka na ang ating affection siguro na ana sa butang sa kalibutan, wala na din sa pagkamalagad sa Ginoo. Colossians 3 verse number 1. According to Colossians 3 verse number 1, if then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. Kinahanglan ang butang ng affection. Kung sa mga
affection. That will be your love. Ang imong gugma. Maybe wala ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Maybe ang church sa imo ay later na lang. Ang first priority maybe is your job, is your family, is your negosyo, o unsa pa na. But the service of God, serving God ay wala na siya. Unaan na time ka na. Kung available na ko. But as of now, I'm too busy. Na ako dagang overtime. That is considered to be our affection. Asa man ang ginabutan ang atong affection, ang atong first priority sa Ginoo ba, sa pagpangalagad ba, o naanan na sa kalibutan. That's why she was worthy. Her ambition, not only her affection, but her ambition. Ang ambition maybe ni Mrs. Clark ay maging successful sa iyang trabaho, but not sa buluhaton sa Ginoo. And that could be our life maybe. Maybe ang atong ambition is makahuman ang Ginoo sa eskwela, unya na lang ang pagpangalagad sa Ginoo, buwa ko time sa Sunday tungod kay ako daghan na ginahuman ng mga paperworks, or unya na lang ang mga ambition ay magiging ma-promote sa mga trabaho. That's why unya na lang ang Sunday kay gina-required ito sa mga boss or somebody na pinahanglan ko mo overtime, or could be our ambition ay magiging taas, kalanggon. That's why unya na lang makalagad sa Ginoo kaya pinahanglan ko sa mga shows, ginahanglan ko ang mga talent ay magiging sikat, na magiging tanyag. Unya na lang ang simbahan ang pagpangalagad sa Ginoo. We victimize of worldliness na wala na time sa pagpangalagad. Ang atong spiritual na ay grabe na tayo niwang nga ang atong spiritual life nato, wala ay kaon. Ang atong body ay grabe ka tambok, but later on magmahay ka. That's why we are reminded by God to remember Lot's wife because of her worldliness. Number 2, not only remember Lot's wife of her worldliness, but her wackiness. From the word wacky means crazy or insane or fool. So wackiness or foolishness. Kung ano man ang malaki, makonsider nato si Mrs. Clark na foolish. Ay mga tao sa Biblia na kinakonsider sa Ginoo nga foolish. Take for example, Luke 12. Luke chapter 12. Verses 16 down. And spake a parable, then saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, what shall I do, because I have no room where to bestow my goods? And he said, this will I do. I will pull down my barns and build greater, and therewith I bestow all my goods and my goods. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take and eat, drink, and be merry. But God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then who shall those things be which thou hast provided? So we say, naay mga butang na atong kinabuhat, nga para sa tuwa ay tama. But in the sight of God, it's foolishness. Amen. Like what the wife of Lot, nagiging foolish siya. Because number one, she did not listen to God. Wa siya maminaw sa Ginoo. So the angel na for them to save their lives is to escape, magdali sila o pili ko lingit. That's the command of the angel. Don't look back, escape.
Kristo. Maupod na ang may tabo sa ato mga Kristohano. God give us all the opportunity to serve Him. But sometimes, because of foolishness, na dili ta maminaw sa pulong sa Ginoo, dili ta maminaw sa warning sa Ginoo, then unya makita na lang ako nga mabungkam na lang ang atong mga kinabuhi. Genesis 17 verse number 19 verse number 17. Genesis 19 verse number 17. And it came to pass when they had brought them forth abroad, that he said, and say the angel, escape for thy life, look not behind thee, neither stay thou about the plain. Escape to the mountain, lest thou be consumed. So we say, warning us sa Ginoo. God gave them the word for them to escape, for them to be saved. But si Mrs. Lang ay limit. That's why nabungkag niya na kinabuhi kumudwa siya maminaw sa pulong sa Ginoo. It's very important to listen. Ang pagpaminaw sa instruction ay pinaka-importante. Look at Proverbs 8 verse number 33. Proverbs 8 verse number 33. Hear instruction and be wise, and refuse it not. Blessed is the man that heareth me, watching daily at my gates, waiting at the post of my doors. When you say, it's very important to listen. Nakaminaw ba ta sa pulong sa Ginoo? Yes, dili kita karon makadulog sa audible voice of God. Ang Ginoo mismo istorya sa tuwa, but through the preaching, through our conscience, the conviction of the Holy Spirit, we have the istorya sa ato. Somebody said, God whispers to us in our well-being. He shouts to us in our sufferings. Ito say, ang Ginoo nag-istorya sa tuwa sa maybe a still small voice, through the preaching, through your brothers and sisters instruction, or through the Holy Spirit. And God shouts to us in our sufferings. And sometimes we take for granted those instructions, preachings, and that's why una-una lang nadato ng problema, and that's still the voice of God talking to us through suffering. I hope ma-realize that God sometimes give us sufferings, problems, para makarealize ka na ang Ginoo nag-istorya sa ato. But Mrs. Lot did not listen to what the angel said. She did not listen to God, and above all, she did not love God. Wala na siya itugmas sa Ginoo. Because yung kanila, the first duty of love is to listen. Ang pinakaunang na duty sa gugma is to listen. You say, you love your wife, you love your husband, you love your church, but you do not listen sa mga premonition, instruction, then you did not truly love that person or somebody. According to John 14 verse number 15. John 14 verse number 15. Jesus said, if you love me, keep my commandments. But the reason why we do not keep God's commandment, because maybe ang ating love ay wala na. Or maybe naapa pero gamay na lang. Na-transfer na.